ito yung sira guys. Maghanap tayo ng ipalit nito. Papalitan natin to. Ito na yung ipalit natin guys. Kabit na natin to.
Okay guys, umilaw na guys. Okay, okay guys. Lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng tubig. Umilaw na guys, umilaw na. Yan. Pulo na. So guys, tapos na. Saya ng owner nito. Ready for pick up na to.